Sugatan sa braso at mukha ang isang 56 anyos na lalaki matapos saksakin ng kanyang kapitbahay sa Sitio Cantalawan, Barangay Maningkaw, Sibulan, Negros Oriental noong Linggo, Marso 31. Ang biktima ay si Zenon Ansog, residente ng Purok 2 sa Sitio Cantalawan sa nabanggit na barangay. Ang suspect na nakilala lamang sa pangalang Juan ay 23 anyos, may ka-live-in at residente ng nasabing lugar. Batay sa ulat ng pulisya, inamin ng suspect na tinagaan niya ng kutsilyo ang biktima dahil sa galit. Dahil sa mga chismis o kwentong narinig niya at nawag siya ng biktima na magnanakaw at bugoy kahit saan sa kanilang lugar. Mabilis na dinala ang biktima sa Negros Oriental Provincial Hospital at kasalukuyang ginagamot ng mga doktor. Samantala, maaaring maharap sa kasong frustrated murder ang suspect na kasalukuyang nakakulong sa Sibulan Municipal Police Station. Balita mula sa K5 News FM 97.7, Dumaguete, kay sa K5 Shara Humilio. Para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko Kalingawan sa Negros, K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang D3 Bio, ang ginaendorso sa mga eksperto nga kampiyon nga suplemento. Himo sa gin-extract nga virgin coconut oil nga may antiviral kag antibacterial properties nga sarang makatap na sa mga cancer cells kag mga bukol-bukol sa lawas. Ang D3 Bio, mabakal sa mga butika sa Iloilo.